Emma? Emma, alis muna ako. Makunguha muna ako ng ulam natin. Baka sakaling may makuha ako. Sige, sana makarami ka. Para yung iba, ibebenta ko sa kapitbahay natin. Para may panggatas yung anak natin. O sige, alis na ako. Mag-iingat ka. O sige, salamat. Emma? O, Tita Mitch, ikaw po pala. Ano po? Nasaan si Brian? Nasa bukid po. Nagbabaka sakali po siya na makakuha ng pang-ulam namin. Ah, ganun ba? Bakit? Wala pa ba siyang trabaho? Wala pa po, Tita. Di naman po siya matanggap dahil hindi daw po siya nakapagtapos ng pag-aaral. Naku, kawawa naman pala kayo. Maaga kasing naulila yan si Brian sa mga magulang niya. Pinag-aaral ko siya noon, kaso ayaw naman niya. E di sana nakapaghanap man lang siya ng maayos na trabaho ngayon. Kaya nga po, Tita, hindi pa po ako makapagtrabaho dahil maliit pa po yung anak namin. O ito nga pala, pambili nyo ng mga kailangan nyo. Huwag na kayong mahiya. Pag kailangan nyo, lumapit lang kayo sa akin. Naku, Tita, sobra-sobra na po yung naitulong niyo sa amin ni Brian. Nakakahiya naman po. Parte kayo ng pamilya ko. Hanggat gusto kong tumulong, tutulong ako. Lalo na't may anak na kayo ni Brian. Maraming salamat po, Tita. Sabihin ko na lang po kay Brian na nagbigay po kayo ng pera. Sige na, hindi na ako magtatagal. May lalakarin pa kasi ako. Mag-ingat po kayo. Malaking tulong na po sa amin to. Walang anuman. Sige, alis na ako. Sige po. Bait talaga ni Tita Mitch. Hindi niya pa rin pinapabayaan si Brian. Emma! Emma! O Brian, tamang-tama. Kakain na tayo. Ha? Pero wala naman akong dalang maiulam natin. Hindi bali na. Nakabili na ako ng ulam natin. Nakaluto na din ako. Saan ka naman kumuha ng pinambili mo? Pumunta dito ang Tita Mitch mo. At pagbigay siya ng perang panggastos daw natin. Tinanggap mo naman. Oo naman. Wala naman sigurong problema, di ba? Ang totoo niyan, nahihiya na kasi ako kay Tita Mitch. Inaalok niya ako noon mag-aral, pero tinanggihan ko. Nasabi nga niya sa akin, di sana daw, may maayos kang trabaho ngayon kung nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Yun yung malaking pinagsisisihan ko. Di sana, hindi tayo naghihirap ng ganito. Hindi bale, pag malaki na yung anak natin, tutulungan kita, maghahanap na ako ng trabaho. Dapat nga sana, ako ang nagtatrabaho para sa pamilya natin. Kaso, walang tumatanggap sa isang katulad kung walang pinag-aralan. Ano ka ba? Asawa mo na ako. Kaya tayo magtutulungan para maitaguyod ang pamilya natin. Maraming salamat ah. Di bale, maghahanap ako ulit ng trabaho para makatulong sa pamilya natin. Kahit construction lang. Ano ka ba? Malaking bagay na ang construction. Malaki din naman ang sahod kung kaya mo lang ang trabaho. Oo naman. Lahat kakayanin ko. Basta para sa inyong dalawa ng anak natin. Salamat naman kung ganon. Tara na, kumain na tayo. O sige, tara. Ang bango naman na niluto mo. Oo naman, sigurado akong magugustuhan mo yun kasi paborito mo yun. Sige, tara na. Halika na. Tama talaga ako nung napili. Hello? Hello po, tita.
Si Brian po to. Oh, Brian, napatawag ka. Tita, hihingi lang po sana ako ng tulong sa inyo. Ano yun, iho? Pumunta ka na lang sa bahay ngayon para personal tayo mag-usap. Sige po, tita. Salamat po. O Brian, anong sabi ni Tita Mitch? Pumunta daw ako sa bahay nila. Mas mabuti pa nga para makapag-usap kayo ng maayos. O sige, aalis na muna ako. Pupunta muna ako kay Tita Mitch. Sige, mag-ingat ka. O, sige, salamat. Sana makapag-usap si Brian at Tita Mitch ng maayos. Tita? Tita? Oh, Brian, halika, pasok ka. Halika, umupo ka muna. Nasaan po pala si Tito Masong? Nasa trabaho pa siya. At ang pinsan mo naman, nasa eskwelahan pa. Ah, ganun po ba? Ano nga pala ulit ang kailangan mo, iho? Ah, tita. Hihingi po sana ako ng tulong sa inyo. Kung mamarapatin niyo po, gusto ko po sanang makapag-aral ulit. Hindi ba yan ang gusto kong gawin mo noon? Natapusin mong pag-aaral mo? Opo, tita. Nahihiya lang po ako sa inyo noon. Sa inyo po ni Tito Masong. Baka po kasi maging pabigat lang po ako sa inyo. Hindi naman yan ang iniisip namin. Dahil gusto din namin na may maganda kang kinabukasan pagdating ng araw. Oo nga po, tita. Ngayon ko lang po naisip na kailangan may natapos ka para may maganda kang trabaho. Oo, iho. Meron din naman nakakapagtrabaho na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Sipag at tiyaga lang yan. Pero ang gusto ko po, tita, may hawak po akong diploma. Para kahit saan po, hindi po ako mahihirapan maghanap ng trabaho. Tama ka dyan, iho. Sige, kailan mo ba gustong mag-enroll? Ngayong pasukan po sana, tita. Sige, walang problema. At ako na din ang bahala para sa gastusin ng mag-ina mo habang nag-aaral ka pa. Maraming salamat po, tita. Sigurado po ako na matutuwa ang nanay at tatay kung saan man po sila naroroon ngayon. Oo naman, iho. Dahil may anak sila na isang katulad mo na kahit wala na sila, lumalaban at nagsisikap pa rin sa buhay. Opo, tita. Malaking bagay po ito para sa pamilya ko. Hilingin ko po sa Diyos na bigyan pa po kayo ng maraming biyaya kapalit po ng tulong niyo sa amin. Nako, iho. Obligasyon namin na tulungan ka dahil pamangkin kita. Hayaan niyo po, tita. Makakabawi din po ako sa inyo. Huwag mo nang isipin yun dahil bukal sa loob namin na tulungan ka ng pamilya mo. Maraming salamat po talaga, tita. Malaking tulong po ito sa pamilya ko.